video. So ngayon, nakapag-decide ako na try kaya natin gawin ang mukbang street food. Since na-miss ko rin po ang mga pagkain Pinoy na kinakain natin sa mga palengke, mga street food. So ngayon, nagtry akong mamili sa tindahan po dito sa Saudi Arabia din ng mga may tindahang Pinoy din. So ngayon, try natin lutuin ang kikiam, hotdog, fishball, and syempre ang squid balls. So ito po yung ating mga lulutuin. So ngayon po, naka-prepared na po ang aming kawali. So, pinapainit-init lang po natin. So while doing po ng pagluluto, dito na rin po kami kakain. So meron na rin po kaming na-prepared na sauce. So yung isa pong sauce is with sili po. Maanghang po yung isa, yung isa po hindi. So keep on watching! Mag-start na ako maglagay ngayon sa ating kawali kasi mainit na siya. So lagay na po natin first yung kikiam. Try natin. Wait, try ko lang po pa isa-isa kasi baka tumagsik sa akin. So yan na po siya, girl. Medyo natatakot lang yung mga besh. Medyo tumatalasay po siya. So yan. Ito na po ngayon yung fishball. Mapansin niyo parang iba yung fishball dito kasi meron ng pula-pula siya. Parang flavor. Ayan siya. Dito sa mga talapse. Dito tayo ng konting iba. Okay. Okay, squid balls. Lagay na din po natin. Marami tayong kain. Tapos lagay rin natin syempre ang hotdog. So guys, kung napansin nyo may sticks kami, kasi gusto namin gawin is stick namin doon habang naluluto. Tapos sasaw-saw namin. Yung mga tipo nga sa palengke lang tayo at na kumakain tayo ng mga sticks. So, diba? Ayan po. Kasi kaya pa naman sa ating kawan. Pasensya na kayo kasi medyo natatakot ako sa talabsik ng mantika. Ayan. So medyo, ayan. Parang luto na po yung isa. Try nga po tayo. Try po natin. Yung mga tipong na. Try po natin. So i-dip po natin dito. Dip po natin sa sauce. Sarap. Ang sarap mga besh. Alam mo, na-miss ko to. Yung kumakain ka lang sa palengke, tusok-tusok ka doon, saw-saw mo, sarap. Sarap. So, luto na rin siya. Kasi since mainit na sobrang init ng mantika, madali siya naluto, besh. Ay, grabe, ang sarap. Yung mga tipong bumibili. Kahit hindi na mahalo kasi lutang naman siya sa mantika. And guys, nakalimutan ko kumuha ng kikiam. Medyo sunog na siya. Ayan. Kasi masyadong mabilis na siya umiha. Ito. So guys, ito medyo ako nag-ilagay. Ito na guys. So, nahalo-halo ko na siya. Halo-haloin natin. Kasi gusto kong kumuha na dito kasi mainit. I guess naman luto na ito. Nagpapawis na yung mga besh at mainit. Ito. Sarap kasi pag mainit. Yung kaluluto na sa gaya subo. Sarap. Ayan siya. Tumulo. Sarap. Sarap. Yung mapasuka-suka pero kayang-kaya ng ano yun, kagatin. Sarap.
pagkain. Tapos, di ba, pag sa Pinas, yung pupunin mo yung sticks, tapos sasabihin mo na lang doon sa magkatinda na, magkano po, yung hanggang dito yung na-sticks mo, ano, yung mga ganun ba? Yun yung masarap dun eh. Kain ka lang, tapos maya mo babayaran. Guys, ilalagay ko na po lahat yung mga natitira naming pagkain for the last batch ng aming mga pagkain. Lagay ko na po siya ulit. At naubos na po namin lahat. So ito na yung last. Sobrang busog na po kami. So sobrang dami naming nakain. But for the last try na gusto kong gawin is maglalagay ako ng sticks. Doon, yung tipong bumili lang ako sa palengke. Lahat ko na to. Yung hotdog hindi masyado kasi sobrang nakadami yung hotdog. So yan. Chika-chika muna tayo mga besh kung ano natin mapag-uusapan habang niluluto. Kung napansin nyo guys, nilayo ko to dito kasi medyo natakot ako kasi baka tumalabsik sa aking mukha, sa aking face, ang mantika. Pero thank God, hindi naman. Hindi naman siya tumalsik. So very safe. Ayan. Pag naluto na siya, gusto kong itry yung ilalagay ko sa sticks lahat. Hindi ko na lahat-lahat yung mga natira namin pagkain dito. Yung hotdog, medyo hindi ko inalahat kasi sobrang dami. So ngayon, maglutuhanin ko na to. Luto na ko siya. I-stick ko lang po siya. Ay, hindi ko so, medyo paltang ko po ang stick na nakuha ko kasi masyadong malambot. Sunog na po siya at luto na. Ayan. Gusto ko ng kakyang. Ayan. Ayan siya guys. Ngayon ayaw po makuha ng kikyang, huwag nating pilitin. Doon na po siya. So yun guys, tatapos na po ang aming cookman. Sana po in-enjoy kayo at na nasarapan kayo sa aming pagluluto. Thank you! Enjoy watching!